Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. So karon guys, mag 30-day workout challenge and it's June 2 and gahapon June 1 man nag-exercise po ko ato. Kaso wala lang nako siya na videohan pero karon na po ko ebidensya kay nakoy gi kuan dia anjut lang ko nang gi-kiris-kirisan ang kalendaryo para nakita nako nga na workout ko ang panahon na and hope na ko nga makuha na nako tanan hantod sa 30th of June. Hindi po ako siya ako yung i-compile ang video for 30 days. Paningkamutan ako nga maka 30 days ko nga si workout. Ang importante ani is we stay healthy and fit. So dili na ko i-start ang akong exercise karon kung wala ko'y dynamic stretching. So start na ko and hope you'd like the video. Day 1 yeah. Day 2 sa kapag video but I already crossed 2 days sa kalendar. So, 1 and 2. Okay. Sa video pero 5th day na ginin akong exercise. So X ako daan ng 5th. Start ita. Guys, so today is rest day, Sunday man, so yeah, kailangan tayong rest, one day rest. So day 6 of working out and this is my 7th exercise kaya ang una lagi wala na ko na videoan, so ka 7 na ni. Let's go!